ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Marami tayong pinagdadaanan sa isang relasyon. May mga taong pinipiling ipaglaban ito habang ang iba naman ay mas pinipiling bumitaw na lamang. Ikaw, kabarangay, kaya mo bang ipaglaban ang relasyon mo hanggang sa dulo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Kendra. Lumaki po ako sa isang broken family. Bata pa lamang po ako noong naghiwalay ang mga magulang ko. At aaminin ko pong hindi naging madali ang mga pinagdaanan ko. Pero hindi ko na lamang po masyadong idedetalye ang tungkol sa pamilya ko. Kasi kahit hindi ako pinalad sa pamilya, ay naging sobrang swerte naman po ako sa nag-iisa kong best friend na si Cassie. Naging best friend ko po si Cassie dahil kapitbahay ko siya at magkasama rin kami sa school noon. Siya na po talaga ang nakakausap ko sa tuwing masaya ako o may pinagdadaanan. Marami po akong pagsubok sa buhay na nalampasan dahil sa kanya. Kaya naman sobrang thankful po ako na palagi siyang nandyan para sa akin. Si Cassie po ay mabait at sweet. Samantalang ako naman ay madaldal at medyo marupok. Siguro po, kaya rin kami nagkasundo ng husto dahil magkaiba kami ng ugali. Ika nga opposites attract. At aaminin ko rin po na minsan ay nagiging bad influence ako sa kanya. Lalo na noong madalas ko siyang yayain sa bar para uminom. Nung una ay naiilang pa siya, pero habang tumatagal ay nasanay na rin siya at nag-enjoy habang gumigimik kami sa mga bar. At may isa kaming experience sa bar na hindi namin makakalimutan. Habang nasa bar kami ni Cassie at nagiinuman at nagkwekwentuhan ay may lalaking lumapit sa amin at nagpakilala. Ang pangalan niya po ay Darwin. Aaminin ko po na parang love at first sight ang naramdaman ko noon sa kanya. Gwapo siya, matangkad at sobrang gentleman at mas lalo pa akong kinilig nang hingin niya ang social media account ko. Sobrang excited po ako noon kasi akala ko ay magkakaroon na naman ako ng maganda at maayos na love life. Darwin? Yan ba yung lalaking lumapit sa atin at nanghingi ng account mo nung nasa bar tayo? Mismo. Yung tall, white and handsome. Ito na naman siya. Oh, ang sabi niya, para daw akong super glue. Kasi nung nadikit na daw siya sa akin, ang hirap na daw makawala. Napaka-corny naman yan. Umayos ka nga para kang sira dyan. Alam mo, napaka-bitter mo ha. Palibhasa kasi wala kang love life. Bahala ka na nga dyan, etchusera. Hoy, Cassie. Bakit mukhang Biyernes Santo yung mukha mo? Anong problema mo, ha? Kendra? Besh, may aaminin ako sa'yo. Ano naman yun? Ano kasi, sana wag mong masamain tong sasabihin ko sa'yo ha, pero hindi kasi maganda yung kutob ko dyan kay Darwin. Ha? Alam mo, ikaw, tamang hinala ka rin eh. Napaka-gentleman niya kaya noong nilapitan niya tayo sa bar. At isa pa, sobrang sweet niya rin sa akin sa chat. Kaya wala akong alam dyan sa mga pinagsasasabi mo. Ewan ko ba? Alam mo ba yung feeling na may nararamdaman kang pangit o masama kahit
Kahit hindi pa naman nangyayari, ganun na ganun yung nararamdaman ko sa lalaking yan eh. Kaya sa tingin ko, mas makakabuti, besh, kung layuan mo na lang siya. Alam mo kung ano ang tawag dyan sa nararamdaman mo? Ano? Inggit. Naiinggit ka kasi ako tong nilalandi ni Darwin at hindi ikaw. Utang na loob, Kendra. Kahit gwapo, matangkad at maputi yung Darwin na yon, ni minsan hindi ako nagkagusto doon. Ah, talaga ba? Hindi mo siya gusto pero napansin mo na gwapo, matangkad at maputi siya? Aminin mo na lang kasi na kaya ka nagkakaganyan kasi crush mo rin si Darwin. Hoy, Kendra, matagal na tayo mag-best friends. At kung may crush ako sa Darwin na yan, sa tingin mo ba hindi ko kaagad sasabihin sa'yo? Anyway, nalilihis na tayo sa usapan natin eh. Ang point ko lang naman dito is may feeling ako na paglalaruan ka lang ng Darwin na yan. Kaya, besh, please lang, tigil-tigilan mo ng kakachat sa lalaking yan. Sige, pagbibigyan kita at papatulang ko yung tamang hinala mo. Kaya sabihin mo nga sa akin, bakit pa sa tingin mo red flag si Darwin ha? Unang-una sa lahat, hindi pa nag-iisang buwan simula nung nakilala natin siya sa bar. Pero nilalandi ka na niya? Hindi pa ba sapat na red flag yun sa'yo, ha? Ha? Yun na yun? Ang babaw mo naman, besh. Alam mo kung nasa husgado lang tayo ngayon, hindi pwede yung mga pinagsasasabi mo kasi wala kang sapat na ebidensya. Pagkatiwalaan mo na lang kasi ako. Besh, ikaw tong halos walang experience sa love life at ako tong ilang beses na nagkaroon ng love life. Kaya sa tingin mo, sinong mas kapanipaniwala sa ating dalawa, ha? Yun na nga ang problema sa'yo eh. Masyado ka mabilis ma-fall, napakarupok mo. Ni hindi mo man lang pinag-iisipan ng mabuti yung mga relasyong pinapasukan mo. Hoy! Alam kong nagkamali ako sa mga naging relationships ko in the past. Pero hindi ibig sabihin no na wala akong karapatan ma-in love ulit, no? Oh, siya, sige. Sabi mo yan eh. Noong araw na yon ay sobrang bitter si Cassie at todo kontra siya sa namumuong relasyon namin ni Darwin. Noong mga panahon na yon ay sigurado ako na naiinggit lamang siya kasi ako ang nililigawan at pinapansin ni Darwin. At sa totoo lang ay medyo nagkaasaran kami at nagkapikunan noong kinausap niya ako tungkol kay Darwin. Pero dahil best friend ko siya ay hindi ko na lamang masyadong inalala. Inisip ko na lamang na normal na lang na minsan nang makaramdam ng inggit ang best friend ko. Lalo na kung gwapo na lalaki ang pinag-uusapan. Medyo nakakalito rin yung sinabi niya noon na halatang may red flag daw si Darwin. Kasi hindi naman siya manghuhula at hindi naman sila nag-uusap ni Darwin araw-araw para masabi niya mga bagay na yon. Kaya naman pagkatapos ng ilang buwan, wala na siyang nagawa noong sinagot ko si Darwin at naging kami. Sobrang saya ko sa feeling niya at aaminin ko talagang wala akong nakitang red flag kay Darwin kasi napaka-sweet at gentleman niya sa akin kahit nung naging kami na. Pero isang gabi, habang nagse-celebrate kami ni Darwin ng monthsary namin sa isang bar ay may napansin akong kakaiba sa kinikilos ni Darwin. At doon ko na nga nabunyag ang lihim na matagal na niyang tinatago, Papa Dudut. Enjoy ka ba sa monthsary natin, babe? Sobra, babe. Thank you. I love you. Love you too. Pero alam mo, mas mag-e-enjoy ako kung kasama natin si Cassie ngayon. Ah, yung ba yung kasama mo nung una tayo nagkakilala? Oo, siya yun. Alam mo, parang gusto kong yayain yun eh. Sige, pwede naman. Total, marami pa naman tayong drinks. Ayos lang sa akin. Sure ka ha? Oo naman. Ayos. Pahiram muna ako ng phone mo. Tatawagan ko lang siya. Ha? Pero, ba't di mo nalang gamitin yung phone mo, babe? Wala kasi akong load eh. Kaya pahiram na muna ako ng phone mo. Gusto mo bang padala na lang kita ng load para matawagan mo yung kaibigan mo? Ha? Hindi ba mas mabilis kung gagamitin ko na lang yung cellphone mo? Tatawagan ko lang naman si Cassie. Oo, pero kasi ang... Sandali nga lang, Darwin. Bakit pakiramdam ko parang ayaw mong ipahiram sa akin yung phone mo, ha? Ha? Hindi. Hindi naman sa ganun. Yung sa akin lang kasi... paano mo tatawagan yung kaibigan mo sa cellphone ko eh? Wala naman ako number nun eh. Diba? Oh.
Best friend ko si Cassie kaya kabisado ko yung number niya. Kaya akin na yung cellphone mo kung ayaw mo magkagulo tayo dito. Babe naman eh. Alam mo ikaw, wag na wag mo akong pinaglololoko ha. Nagdududa na ako sa'yo. May tinatago ka ba sa cellphone mo, Darwin? May hindi ka ba sinasabi sa akin ha? Ano ka ba? Napaka-judgmental mo naman. Wala akong tinatago. Pues kung ganun, ibigay mo na sa akin yan bago pa magdilim ang paningin ko. Tigil-tigilan mo na nga yung kakaisip ng kung ano-ano. Huwag naman natin sirain tong gabing to, babe. Please lang, tumigil ka na. Yung cellphone mo mismo ang sisirain ko kapag hindi mo pa binigay sa akin yan. Kaya akin na yan. Ay, ano ba? Alam mo, kung kanina mo pa binigay tong cellphone mo sa akin, hindi na sana kita pinagdudahan eh. Balik mo na lang kasi sa akin. Yung cellphone ko akin na. Hayop ka! Sinasabi ko na nga ba eh! Magpapaliwanag ako. Papaliwanag o magpapalusot. Kitang-kita sa cellphone mo na may kinakausap ka na love. At may sinensyo sa'yo na picture ng bata. Sabihin mo nga sa akin, Darwin. Sino tong mga taong to at gano'ng katagal mo na ako niloloko, ha? Babe, please. Kumalma ka lang muna. Magpapaliwanag nga ako ng maayos. Papaliwanag ko yung sitwasyon sa'yo. Sino yung bata na nasa picture, ha? Sabihin mo sa akin yung totoo kung di babasagin ko tong cellphone mo. Uy! Anak ko yung nakikita mo sa picture. Nanay niya yung kausap ko. Ay, yung cellphone ko! Nasisiraan ka na ba ng bayad? Ba't mo ginawa yun? Kulang na kulang pa yan sa sakit na nararamdaman ko ngayon. Hayop ka! Totoo niyan, bala ko naman talagang sabihin sa'yo yung totoo eh. Naghahanap lang ako ng tamang timing. Huwag mo akong gawing tanga, Darwin. Kasi kung binalak mo talaga na sabihin sa akin ang totoo, matagal mo nang ginawa. Maniwala ka sa akin, babe. Ikaw lang talaga yung mahal ko. Isa pa, matagal na kami nagkakalabuan ng nanay ng anak ko. Ah, ganun ba? Kaya ba love pa rin yung tawag mo sa kanya? Love yung tawagan namin. Pero maniwala ka sa akin, wala na ako nararamdamang pagmamahal para sa kanya. Diyos ko, Darwin. Kung magpapalusot ka, galing-galingan mo naman. Mas lalo ko na paghahalataan eh. Pero yun nga kasi yung totoo. Nag-uusap na lang kami dahil siya yung nanay ng anak ko. Sabihin mo nga sa akin, Darwin. Kasal ba kayo ng babaeng yon? Babe. Sagot! Oo, pero... Babe, saan ka pupunta? Huwag ka alis! Bumalik sa isipan ko ang lahat ng sinabi ni Cassie Papadudut. Totoo pala, noong umpisa pa lamang na may mga red flags si Darwin kasi sobra-sobra siyang mag-I love you. Kahit noong hindi ko pa siya sinasagot. Nung una akala ko ay talagang sweet lamang siya pero ngayon ay na-realize ko na love bombing pala ang ginagawa niya sa akin at isa yon sa pinakamalaking red flags na pwedeng ipakita ng isang lalaki. Anyway, pagka-uwi ko po sa bahay Papadudut, agad kong tinawagan si Cassie. Sa totoo lang, pwede sana niya akong sumbatan kasi matagal na niya akong binalaan tungkol kay Darwin. Pero sa halip ay dinamayan niya pa rin ako. At sinabi na darating din ang araw na makakahanap ako ng lalaking mamahalin ako ng totoo at hinding-hindi ako lolokohin. Sa totoo lang, pakiramdam ko noon ay sobrang dumi ko. Kasi parang nakasira ako ng pamilya ng may pamilya. Pero nangako ako sa sarili ko na hinding-hindi ko na babalikan si Darwin. At susubukan kong mag-move on. Masakit man at mahirap tanggapin. Pero alam kong yon ang tama. At yon ang nararapat kong gawin. Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi nagkulang si Cassie bilang best friend ko. Lagi niya akong tinutulungan na makamove on kay Darwin. Sa totoo lang, minsan naiisip ko na hindi ko alam kung ano ang nagawa ko para magkaroon ng kaibigan na katulad ni Cassie. Sobrang swerte ko talaga sa kanya kasi para akong nagkaroon ng best friend at kapatid at the same time. At para tuluyan na akong makamove on ay blinako na ang lahat ng account
at ang cellphone number ni Darwin para hindi na niya ako maabala pa. Aaminin ko po sa inyong lahat na kahit tinutulungan na ako ni Cassie nakalimutan si Darwin, paminsan-minsan ay nami-miss ko pa rin ang mga biro, halik at ang mga sweet moments namin ni Darwin. Pero lagi kong sinasabi sa sarili ko na kailangan kong labanan ang nararamdaman ko. Pero ang hindi ko alam noon ay darating ang araw na mas mahihirapan ako sa mga bala kong pag-move on noong nakatanggap ako ng tawag galing sa isang unknown number, Papa Dudut. Babe, sorry. Hindi mo ako masisisi kung nagkakaganito ako. Ang dami mo sinikreto sa akin, Darwin eh. Siguro mas naintindihan pa kita kung simulat sa pool pa lang. Sinabi mo na sa akin yung totoo. Pero hindi. Hinayaan mong masira yung tiwala ko sa'yo. Naiintindihan ko rin kung bakit hirap na hirap kang pagkatiwalaan ako ulit. Ang totoo niyan, pwede mo akong questionin o pagdudahan sa maraming bagay. Pero wag na wag mong questionin yung pagmamahal ko sa'yo. Kasi ni minsan hindi nawala yun. Kendra, matagal ko nang pinagsisisihan yung nagawa ko sa'yo. So anong gusto mong mangyari ha? Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Kasi habang tumatagal, mas lalo ko nararamdaman na unti-unti ka nang nawawala sa akin. Kendra, gusto ko makipagbalikan sa'yo. Talaga ba, Darwin? Oo, babe. Pinapangako ko. Gagawin ko ang lahat para lang makabawi sa'yo. Gusto mo, pwede tayo mag-out of town para makabawi rin tayo sa mga panahong nawala. Dahil di tayo nagkasama. Pero may asawa at anak ka na, Darwin. Sa papel lang kami mag-asawa. At sana ko lang umiikot ang mundo namin. Pero babe, sa'yo, totoong pagmamahal ang nag-uugnay sa atin. Kaya please, nagmamakaawa ako sa'yo. Sana bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon. Para naman mapatunayan kung totoo lahat ng mga sinasabi ko. Paano ako makakasigurado na hindi ka na maglilihim sa akin? Kung gusto mo, pwede kong ibigay sa'yo lahat ng password ko para magkaroon ka ng peace of mind. At ang totoo niyan, may inanda akong sorpresa para sa'yo. Sandali lang ha. Anong sorpresa? Darwin? Andiyan ka pa ba? Oo, nandito pa ako. Sandali lang ha. Ba't di ka sumasagot? Ano ba kasing ginagawa mo? Ayan. Babe, pakitingnan mo yung email mo. May sinend ako. Ano na naman ba to, Darwin? Basta i-check mo na lang. Ba't di mo na lang kasi sabihin sa akin? Sandali lang. Sana magustuhan mo. Pero mahal tong resort na to, Darwin. Sinabi ko naman sa'yo, handa akong gawin ang lahat para lang mapasaya ka, di ba? Mag-impake ka na, kasi mag-honeymoon tayo sa Makalawa. Sana nagustuhan mo yung surprise ko para sa'yo. Aaminin kong na-surprise nga ako. Pero hindi ako sigurado kung nagustuhan ko. Ito talagang baby ko, nagpapakiipot pa eh. Alam ko naman nagustuhan mo yung surprise ko para sa'yo eh. Oo na. Paano ba naman kasi yung isang gabi na stay sa resort na binook mo, parang isang buwan na sahod ko na. Alam mo, yung pera, pwedeng-pwede ko ulit kitain yan. Pero yung mga alaalang bubuhin natin, yun ang pinakamahalaga sa akin. And long story short, nagkapatawaran at nagkabalikan kami ni Darwin. Pero kung gaano kami kasaya ni Darwin ay gano'n naman kagalit si Cassie. Sobrang dismayado siya nang malaman niyang binalikan ko si Darwin. Sa totoo lang, Papa Dudut, sinigawan at pinagalitan niya pa nga ako. At napikon din ako kaya nagkaroon kami ng tampuhan. Pagkatapos nga ng away na yon ay matagal kaming hindi nagkausap ni Cassie at inilaan ko na lamang ang atensyon ko sa relasyon namin ni Darwin. Alam kong mali ang makipagrelasyon sa kanya.
Pero nang mga panahong yon, pakiramdam ko ay yon ang pinakatama. Pero nung akala ko ay tuloy-tuloy na ang kasiyahan ko ay nagkamali ako kasi dumating ang panahon na hindi na ako dinadatnan. At syempre sobrang nag-alala ako. Kaya kahit may tampuhan pa rin kami ni Cassie, nilono ko ang pride ko at tinawagan siya dahil siya lang talaga ang maaasahan ko noon, Papa Dudut. Cassie, please. Utang na loob, sumagot ka naman. Ano ba naman yan? Hello? Ay, salamat naman at sinagot mo na rin ang tawag ko. Anong kailangan mo? Grabe naman. Galit ka pa rin ba sa akin? Ba't ka nga napatawag, ha? Actually, kanina pa nga ako tawag ng tawag sa'yo. Pwes, sinadya ko talagang hindi sagutin yung tawag mo kasi hindi ko naman lubos akalain na gusto mo pa pala akong kausapin. Lalo na nung binalikan mo yung lintik na Darwin na yon. Kasi naman, yun pa rin ba yung issue mo? Please naman, kalimutan na natin yun. Kalimutan? Hoy, Kendra, ipapaalala ko lang sa'yo na may pamilya na yung lalaking kinakalantari mo. Alam ko naman yun pero... Pero hindi mo ginagamit yung utak mo. Kailan pa naging parte ng wishlist mo ang pagiging kabet, ha? Kasi, please lang, isang tabi na muna natin yung issue na yan kasi hindi yan ang dahilan kung bakit kita tinatawagan ngayon. Pues saka mo na lang siguro ako tawagan kapag sinabi mo na sa akin na natauhan ka na at tuluyan mo nang hiniwalayan yung manlolokong Darwin na yon. Sige na, ibababa ko na muna to. Goodbye. Kasi buntis ako. Ano? Delayed yung period ko. Sandali nga lang, Kendra. Paano ka naman nakakasiguro na buntis ka nga, ha? Sandali lang, prank ba to? Hindi kita niloloko. May nangyari sa amin ni Darwin nung nag-check-in kami sa resort. Diyos ko naman, Kendra. Alam ko na libre maging tanga, pero utang na loob. Huwag mo naman sanang araw-arawin yan. Dapat nag-iingat ka. At isa pa, di bali nang mabuntis ka. Huwag lang sa sinungaling at manlulokong Darwin na yon. Kaya nga kita tinawagan kasi gulong-gulo na ako. Wala naman sa plano na mabuntis ako eh. Kasi alam kong hindi tayo okay. At pasensya ka na kung ikaw yung tinatawagan ko pero kailangan ko lang kasi talaga ng kaibigan ngayon eh. Ano pa nga bang magagawa ko? Andyan na yan eh. Thank you, Besh. Oh, ano nang balak mo ngayon? Siguro, kailangan ko nang diretsuhin si Darwin at sabihin sa kanya na hindi na ako dinadatnan. Dapat lang napanindigan niya yung ginawa niya sa'yo. Pero sana ipagdasal mo rin na hindi ka buntis kasi malaking gulo yan pag nagkataon. Hello? Kendra? Andyan ka pa ba? Shh! Sandali lang, nag-iisip pa ako. Ang kapal din ng fest mong babae ka no? Ako na nga tong inabala mo, ako pa tong shh mo dyan. Besh, may naisip na ako. Ha? Ano ba ibig mo sabihin? Anong naisip mo? Kapag nalaman ni Darwin na buntis ako, sigurado ko na matutuwa siya at paninindigan niya yung bata. At kapag nangyari yon, mas malaki na yung chance na pakakasalan niya ako. Gagita to. Kilabutan ka nga sa mga pinagsasasabi mo, Kendra. Ilang beses ko bang ipapaalala sa'yo na may asawa at anak na yung tao na yon, ha? Aminin ko na naaawa ako sa pamilya niya. Pero kung sakaling totoo na buntis ako, kailangan ko rin namang isipin yung kapakanan ng magiging anak ko, no? Ayoko namang lumaki ang anak ko sa broken family tulad ko. Yun na nga siguro ang pinakamalala namin na away ni Cassie, Papa Dudut. Aaminin ko na sobrang nasaktan ako sa naging usapan namin kasi imbes na intindihin niya ako, pakiramdam ko ay hinuhusgahan niya ako dahil sa mga desisyon ko sa buhay. At dahil doon ay naisip ko noong mga panahon na yon na baka mas mabuting tapusin ko na nga ang friendship namin.
Kasi pakiramdam ko ay palagi na lamang kaming mag-aaway. Lalo na kapag si Darwin na ang napag-uusapan. Tanggap ko pa sana kung ibang tao ang manghuhusga o manglalait sa akin. Pero ang hindi ko talaga matanggap-tanggap ay yung mismong best friend ko ang parang hindi ako naiintindihan. Papadudot, alam ko naman na mali ang pakikipagrelasyon ko kay Darwin. Pero sa puntong yon, pinaninindigan ko na ang lahat ng mga pagkakamali ko, ng lahat ng mga desisyon ko sa pag-ibig. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At dahil nga sa sobrang excitement ko ay hindi na po muna ako nag-pregnancy test. Nang mga panahon na yon ay buo na talaga ang paniniwala ko na buntis ako dahil hindi pa rin dumarating ang period ko. Halo-halong saya at kaba ang nararamdaman ko kaya ilang araw ko talagang pinag-isipan at pinaghandaan kung paano ko sasabihin kay Darwin ang masayang balita na posibleng magkakaroon na kami ng anak. Sa sobrang excitement ko, araw-araw akong nagbibigay ng regalo sa kanya at mas lalo pa akong nagpapalambing. Paulit-ulit ko ring iniensayo sa isipan ko kung ano ang eksaktong sasabihin ko at kung paano ko siya haharapin. Hanggang sa dumating na nga ang araw na tinawagan ko si Darwin at pinapunta ko siya sa bahay para personal kong may bahagi sa kanya ang good news na matagal ko nang kinikimkim. Hi babe! Halika, pasok ka. Ba't mo ako pinapunta dito sa bahay mo? Gabing-gabi na. Bakit? Kailangan ko pa ba ng rason para makita ka? Hindi ba pwedeng namimiss lang kita? Babe, miss na rin naman kita kaso lang. Alam mo naman busy ako sa pamilya ko, di ba? Baka mamaya magtaka yung asawa ko kung ba't bigla-bigla na lang akong umaalis. So ano namang sinabi mo sa asawa mo? Sinabi ko sa kanya na bibili lang ako ng bagong cellphone kasi naglolo ko yung cellphone ko. Mabuti naman at napaniwala mo siya. Kaya nga pero kailangan pa rin natin mag-ingat ha. Kaya sa susunod, ako magsasabi sa'yo kung kailan tayo magkikita, okay? Siya nga pala, pinapunta kita dito kasi may gusto akong aminin sa'yo. Ano naman yun? Panahon na para pakasalan mo ko, babe. Sandali lang, ano sinasabi mo dyan? May dahilan ka na para ituloy yung annulment sa asawa mo. Ano ba, Kendra? Hindi kita maintindihan eh. Buntis ako, Darwin. Ano? Kaya kung ako sa'yo, iwanan mo na yung asawa mo kasi magkakaroon na tayo ng baby. Nasisiraan ka na ba? Wala sa plano natin yan. Teka lang, ba't parang hindi ka masaya sa good news ko sa'yo? Anong good? Yan na yata yung pinakamasamang balitang narinig ko ngayong araw. Kendra, hindi ka pwedeng mabuntis. Sandali lang ha, magdahan-dahan ka naman sa pananalita mo, babe. Anak mo pa rin tong dinadala ko. Paano naman ako nakakasigurado na anak ko yung dinadala mo, ha? Ang kapal ng mukha mo para pagdudahan ako. Wala akong ibang lalaki, Darwin. Sinisigurado ko sa'yo na ikaw ang ama ng dinadala ko at wala nang iba. Pwes, wala akong pakialam kung kaninong anak yan. Hindi ko paninindigan yung dinadala mo kasi may pamilya na ako. Wala akong balak na sirain ang pamilya ko. Walang hiya kang hayop ka! Aray! Tinoko mo ako! Kendra, ano ba? Laruan mo ako! Pinaasa mo ako sa wala! Tama na! Pinaniwala mo ako na makakasalan mo ako! Pero ang totoo, ni minsan, hindi mo ako minahal! Tumigil ka na! Ginawa mo lang akong libangan, hayop ka! Tumigil ka na eh! Ni minsan, wala ko natatanda na sinabi ko sa'yong hiwalayan ko yung asawa ko. Hindi ko na kasalanan kung basta-basta ka na lang nag-assume. Hindi ako makapaniwala na nagpakababa ako para sa'yo. Hindi
ko makakalimutan tong ginagawa mo sa akin ngayon, Darwin! Kendra! Alibadbara na ako sa'yo. Tama na nga! Dami mo na sinasabi. Naririndi na ako ha. Alam mo, kung ganito lang din magiging takbo ng relasyon natin, tapusin na lang natin to. Bahala ka na! Sobra talaga akong nasaktan sa mga sinabi ni Darwin ang gabing yon. Doon ko rin talaga naramdaman kung gaano kabigat ang sitwasyon na pinasok ko at aaminin ko na sisi ako. Na hindi ako nakinig sa mga payo ni Cassie. Noong mismong gabing yon ay dumiretso ako sa isang pharmacy malapit sa bahay at bumili ng pregnancy test. At nung nakabalik na ako sa bahay ay doon ko nalaman na hindi naman pala talaga ako buntis. Para ako nabunutan ng tinik nang makita ko ang resulta. Dahil alam ko sa sarili ko na kung sakaling buntis nga ako ay sigurado ako na sa hindi magkakaroon o hindi siya magkakaroon ng tatay na mamahalin siya. Pero kahit may kaunting ginhawang nararamdaman ako nang malaman kong hindi ako buntis, ay hindi pa rin nawawala ang sakit at galit na nararamdaman ko dahil sa panloloko ni Darwin. Hanggang sa mga oras na yon ay hindi pa rin ako makapag-move on. Kaya naman nakapag-desisyon akong pumunta sa bahay ni Darwin at gawin ang isang bagay na sigurado akong ikakagulat at ikabibigla ng lahat. Sino ka? Kayo po ba yung asawa ni Darwin? Ako nga, bakit? May kailangan ka ba sa asawa ko? Ako? May kailangan sa asawa niyo? Naku, wala po. Pero kayo, meron kayong dapat malaman tungkol sa asawa niyo. Anong ibig mong sabihin? Love, sino yan? Oh, ayun na pala siya eh. Tamang-tamang dating mo, Darwin. Sino ka? Diyos ko, talaga ba, Darwin? Maang-maangan School of Acting lang? Malas mo lang kasi napakapangit mong umarte. Sandali lang. Ano ba talagang nangyayari dito, ha? Darwin, kilala mo ba tong babaeng to? Ano na, Darwin? Ikaw ba magsasabi sa asawa mo o ako na? Miss, sensya ka na ha, pero hindi ko po talaga kayo kilala. Mukhang mali po kayo ng bahay na napuntahan. Love, liga na. Pasok na tayo sa loob. Tigil-tigilan mo nga ako, Darwin. Napakabanu mong umakting. Hindi ka papasang artista. Miss, pwede ba? Sabihin mo na lang kasi sa amin kung ano ba talagang sadya mo dito. Matagal ka nang niloloko ng asawa mo. Ano? Darwin, ano to, ha? Sino ba talaga tong babaeng to? At ba't siya nanggugulo rito? Naku, love, ewan ko sa babaeng yan. Nasisiraan na yata ng bait eh. Hindi ko nga kilala yan eh. Siguro scammer ka, no? Umalis ka na rito at maghanap ka na lang ng ibang bibiktimahin mo. Kung usapang biktima lang din naman, ikaw at ako yon. Anong ibig mong sabihin? Tatapatin na kita ha. Ako lang naman yung naging kabit ng asawa mo. Ang kapal ng mukha mo para manggulo. Hindi ako pinanganak kahapon. Napanood ko na sa internet yung modus nyo. So gusto mo ng pruweba? Pues, sa pagkakaalala ko, binigyan ko ng silver na relo, sky blue na jacket, dark green na backpack, at gray na wallet yung asawa mo. Hanapin mo na lang sa kwarto niyo yung mga niregalo ko sa kanya. Love? Uy, ba't di ka kumikibo dyan? Huwag mo sabihin naniniwala ka sa scammer na yan ha? Napakahayop mo! Paano mo nagawa sa akin to, ha? Gano'ng katagal mo na akong niloloko? Naku, miss. Alam mo, yan din mismo yung sinabi ko nung nalaman ko yung kahayupang pinagkakagawa niyang asawa niyo. Ang kapal din ng mukha mong babae ka! Saan ka humuhugot ng lakas ng loob para harapin ako? Eh, dyan sa asawa mong manluloko at sinungaling. Oo. Alam kong naging kabit ako, pero natauhan na ako. At kung ako sa'yo,
Mag-isip-isip ka na rin. Kasi kung nagawa ka niyang lokohin noon, hindi malabong gagawin niya ulit sa'yo yon. Hayop ka, Darwin! Hindi kita mapapatawad! Love! Love! Sandali! Saan ka pupunta? Hindi po ako magpapaka-plastic at aaminin ko po na may bahagi sa akin na nakakaramdam ng kakaibang ginhawa ng araw na yon. Pakiramdam ko talaga ay parang nasa isang teleserye ako at sa totoo lang ay sobrang saya ko. Dahil nakabawi ako kay Darwin sa lahat ng mga sakit at panlulokong ginawa niya sa akin. Parang yun na lang din ang naging konsuelo de bobo ko sa sarili ko. At kung tutuusin ay tinanggap ko na rin yung sampal na inabot ko mula sa asawa niya dahil alam kong may pagkukulang at kasalanan din naman ako at kailangan ko ring panindigan ang mga naging desisyon ko. Pagkalipas nga ng ilang araw ay pinalitan ko na ang cellphone number ko at tuluyan na akong nagdesisyong magbago at magsimulang muli. Sa lahat ng mga pinagdaanan ko, isang bagay lang ang malinaw sa akin. Bilang isang babae, kailangan nating pangalagaan at ipagtanggol ang sarili nating dignidad. Kailangan nating maging confident sa kung sino tayo at matutong mahalin ang ating mga sarili para hindi tayo mapunta sa maling tao. At para hindi tayo humingi ng atensyon at pagmamahal sa mga taong hindi naman tunay at hindi naman karapat-dapat. Maraming salamat po sa pagbibigay sa akin ng pagkakataon na may bahagi ang karanasan sa lahat ng mga listeners ninyo, Papa Dudut. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Kendra. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat ng tao ay may kanya-kanyang halaga na hindi kailangang ikumpara sa iba. Kapag nangibabaw sa iyo ang inggit ay maaaring mabulagan ka at hindi mo ito makita. Ikaw, kabarangay, sa anong paraan mo nakikita ang iyong halaga? Dear Papa Dudut, isang pagbati po para sa inyo at sa lahat ng inyong mga tagapakinig. Masasabi ko po na isa ako sa mga avid listeners ninyo at laging nag-aabang ng mga bagong kwento mapa Facebook, YouTube at Spotify man. Pero kadalasan po ay sa YouTube lang talaga ako nakakapakinig dahil may pasok po kami sa school. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Clea, 19 years old at taga rito lang din sa Metro Manila. Kakagraduate ko lamang po ngayon sa senior high school at excited nga po ako na mag-college. Ang kwento ko po ay nangyari bago ako graduate, Papa Dudut. Hindi naman kami mahirap, pero hindi rin naman kami mayaman. Papa Dudut, gusto ng mga magulang namin na sa private school kami ng kuya ko mag-aral. At sinikap nga po nila na makapagtapos kami sa isang Catholic school. Sa aming magkapatid, ako yung female version ni Papa. Si Kuya naman siya yung male version ni Mama. Masasabi ko po na si Kuya yung mga charming at mas matalino. Kaya parang naging madali lang sa kanya ang lahat. Kapag pinagkumpara kaming dalawa ay wala talaga akong laban sa kanya. Nung nakagraduate na ako ng junior high school ay medyo nakahinga ako dahil akala ko ay titigil na ang mga tao sa pagko-compare sa amin ng kuya ko. Pero nagkamali ako noon. May pumalit na kasi kay kuya. Pagkatapos ng bakasyon namin ay marami na agad nagbago. Lalo na sa mga kaklase ko. At isa na nga po doon yung best friend kong si Rizzy. Hindi po yun totoo niyang pangalan.
Medyo katunog lang po pero nag-decide po ako na hindi na lamang po yun banggitin dito, Papa Dudut. Magkakilala na po kami mula pagkabata. Marami nga pong nagsasabi na para daw kaming kape at asukal. Siya yung asukal at ako naman yung kape na kapag pinaghalo, may isang mangingibabaw. At sa aming dalawa, ako yung may strong personality kaya lagi kong nasasapawan si Rizzy. Maputi po si Rizzy samantalang natural naman yung pagkamorena ko. Bumagay naman sa akin ang skin color ko kaya tuwing magkasama kami, ako ang mas napapansin. Pero matapos ang bakasyon namin, hindi ko akalain na malaki ang naging pagbabago kay Rizzy. Tumangkad siya ng konti at wala na ring braces. Tingin ko nga noon ay nagwo-workout din siya dahil medyo nagkaroon ng korte yung katawan niya. Kaya naman kapag magkatabi kami ay nagmumukha akong poste. Naikwento rin niya noon ang tungkol sa pag-enroll niya sa summer class ng isang theater company at sa personality development classes. Pareho naming pinangarap yon. Pero sa aming dalawa, siya lang yung nakatupad noon, Papa Dudut. Clea, oh my gosh! Hindi ka maniniwala sa nangyari kanina. Bakit? Ano ba nangyari? Eto na nga! Nakasalubong ko si Gino. Yung crush mong varsity player na di ka naman pinapansin? Shh! Ano ka ba? Dati yun. Hindi na ngayon kasi nginitian niya ako. Talaga? Taray mo ha? Hindi lang yun. Meron pa. Ano? Nagkausap ba kayo tapos naging friends na? Hindi. Iba naman to. Si PJ, naaalala mo? Yung classmate ko sa dati kong school. Nakasama ko siya sa theater. Ang galing niya kumanta. Sana nga nakasama ka para na-meet mo rin siya. Wala eh. Puro gaming lang ako sa bahay nung bakasyon. Pumunta kami sa Ilocos. Bumisita kami sa mga kamag-anak. Tapos yun, pagbalik namin, nagbasa-basa na lang ako ng books at nanood ng K-drama series. Ay, halos pa ulit-ulit lang yung ginagawa ko. Buti ka pa nga eh. Ako kasi halos wala ng time para sa mga ganyan. Nung natapos yung workshop ko, in-enroll agad ako ni Mommy sa personality development classes. Laking tulong din kaya. Kapag iniisip ko nga kung paano ako humarap sa ibang tao dati, sobrang mahiyain pala ako noon. Buti na lang, kasama kita lagi. Ikaw mahiyain? Loh, san banda? Ang sama mo. Bully ka. Namiss lang kasi kita. Di naman tayo nagkita nung buong bakasyon. Kaya nga ngayon, nagulat ako na ang laki na ng pinagbago mo. Glow up yarn? Kailangan ko rin to, no? Tingnan mo, napapansin na ako ng mga crush ko. Samantalang dati, dinadaan-daanan lang nila ako. Ganon. Yun pala purpose ng pag-glow up mo na yan, ha? Parang gano'n na rin. Pero yung main reason talaga, gusto ni Mommy na baboost yung confidence ko. At syempre, hindi naman mangyayari yon kung wala akong gagawin, di ba? Oo na. Uy, si Kylie oh. Papunta yata dito. Hi, Rizzy! Ate Kylie, na-miss kita. Kumusta naman summer mo? Okay naman, pumunta kami sa Korea, then pagbalik namin dito sa Philippines, pumunta naman kami ng Siargao. Wow, nice naman. By the way, si Clea nga pala, bestie ko. Oh, hi Clea! Siguro babad ka rin sa beach, no? Ano ka ba ate? Natural yan. Black beauty kasi siya. Talaga? Nakakainggit naman. Tingnan mo tong skin ko. Next week, wala nang silbi yung pagpapatan ko. Samantalang ikaw, forever na ganyan yung skin. Ang unfair nito Dapat ako rin. Hindi naman. Bestie, sorry ha. Pero malapit na palang mag-start class ko. Ate Kylie, punta na ako sa room namin. Okay, sige. May gagawin na rin naman ako. Bye, Rizzy. Kita na lang tayo mamaya. Papadudot na nibago ako noon kay Rizzy. Hindi lang kasi itsura niya ang nagbago kundi pati na ang ugali niya. Parang bigla siya naging ibang tao sa paningin ko. Dati kasi hindi naman siya napapansin ni Kylie
na sikat sa school namin. Bukod kasi sa pagiging maganda at honor student, president din ito ng Theaters Guild. At sa pag-uusap nila noon sa harapan ko, nakakagulat na gano'n na kaagad sila ka-close. Samantalang ako kahit na ilang beses nang ipinakilala kay Kylie ay hindi talaga nito natatandaan ang pangalan ko. Hindi lang kasi yon ang unang beses na ipinakilala ako ni Rizzy dahil doon ay nasaksihan ko kung paano sila mas naging malapit sa isa't isa. Lagi nang inaaya ni Kylie ang best friend ko. At syempre isinasama naman niya ako. Ang kaso madalas akong ma-OP dahil hindi naman ako nakaka-relate sa mga pinag-uusapan nilang dalawa. Kung nagulat ako na mabilis lang naging malapit sa isa't isa sina Rizzy at Kyla, mas nagulat ako noong magsimula ng pansinin ni Archie ang best friend ko. Mutual crush namin si Archie at may usapan kami na kung liligawan man ito ang isa sa amin ay if-friend zone lang namin ito. Naniniwala kasi kami na forever na kaming magiging mag-best friend. Kaya naman nagulat na lamang ako sa mga naikwento ni Rizzy nang minsan niya ulit akong isama sa cafe kasama si Kylie Papadudut. Girl, sorry talaga hindi ako nakarating nung Sunday. So, ano nangyari nung nag-meet kayo ni Archie? Ayun, napahaba yung kwentuhan namin. Di ko nga ina-expect na kakausapin niya ako eh. Siyempre naman no, malakas kaya ako sa kanya. Na-curious nga siya nung sinabi ko na ipapakilala ko sa kanya yung favorite kong estudyante dito sa school. Talaga? Sinabi mo yun? Oo, sinabi ko yun. Totoo naman na ikaw ang favorite ko dito sa buong school natin, no? Bakit ako? I mean, anong nakita mo sa akin para maging favorite mo ko? Simple lang. Maganda ka, tsaka confident. Marami tayong pagkakapareho. Parang nakikita ko nga yung sarili ko sa'yo nung ganyang age pa lang ako eh. And I'm sure marami pa tayong pagkakasunduan. Sure ako dyan. Si Clea kaya, Ate Kylie? Anong masasabi mo sa kanya? Well, hindi ako magpapaka-plastic sa'yo, Clea. I know hindi pa kita ganun kakilala, pero sa inyong dalawa, mas mapapansin talaga si Rizzy. Excuse me lang pero hindi naman ako uhaw sa atensyon. Oh, wag kang magsungit. Wala pa akong sinabing mali Sinabi ko lang yung totoo. Alam mo, dapat tanggap mo rin na hindi mo lahat mapiplease. Lalo na sa itsura at... Never mind. Alam ko, kasi kung di ko tanggap yon, nagpapakadesperada na ako para mapalapit sa'yo. Kaso di ako ganun Di naman ako pasikat at pabida. Girls, chill. Baka mamaya magkasabunutan na kayo niyan. Uy, bestie, wag mo na kasi masyadong siniseryoso mga sinasabi ni Ate Kylie. Sabihin nyo na lang kasi kung ayaw nyo nandito ko. Di naman yung gano'ng kahirap, diba? Bestie, please? Isa ka pa Sana di na ako sumama dito. Okay. Change topic na lang tayo para walang umalis. Anyway, ano na nga ulit yung nangyari sa pag-uusap niyo ni Archie? Ilang beses ko na siyang inaya na makipag-meet sa'yo pero wala pa siyang time nun Ayun. Kinilala namin yung isa't isa. Tapos nalaman ko nga na wala na pala sila ng girlfriend niya. Talaga? Totoo. Kasi kung sila pa daw nung girlfriend niya, malamang hindi siya makikipag-meet sa akin. Aminin mo, gusto mo siya, no? Huh? Hindi naman sa gusto agad. Parang ano lang. Girl, kahit hindi mo aminin, halata naman sa'yo, no? Paano kung ligawan ka niya? Papaligaw ka ba? Siguro. Yan! Ganyan dapat yung sagot. Kasi alam mo, bagay kayo. Talaga? May nakakalimutan ka yata, bestie? Ha? Anong nakalimutan? Mukhang nakalimutan mo na nga. Ano ba kasi yun? Share niyo naman. Ha? Wag na, hindi naman importante yon. Di naman pala importante, sinisingit mo pa. Wag na natin pag-usapan yun. Fine! So, sinabi ba ni Archie na may nililigawan na siya ngayon? Wala pa, pero meron na daw siyang gustong ligawan. Oh my gosh! Sino kaya yun? Sabi niya, nasa tabi-tabi lang daw. What if ikaw yun? Ay!
Papadudot, halos napanisa na nga ako ng laway habang nag-uusap silang dalawa na parang hindi nila ako kasama. Hindi ko man aminin, alam ko na sinasadya rin nila yon. Lalo na si Kylie. Pero nasaktan ako sa parte na parang naging katulad na rin ni Kylie ang best friend kong si Rizzy. Alam ko rin na hindi naman talaga niya nakalimutan yung usapan namin tungkol kay Archie. Pero sinadya niyang magmaang-maanga noon para hindi maudlot yung pagpapabida niya. Laging ganon ang eksena sa buong school year namin noong grade 11. Madalas na naming makasama sina Kylie at Archie pero halos hindi naman nila ako pinapansin. Para lang akong hangin noon tuwing magkakasama kami. Pero dahil mahalaga rin para sa akin ang best friend ko, ay tinis ko na lamang ang hirap ng pakikisama sa mga bago niyang kaibigan. Isa pa ay alam ko rin naman, nag-graduate na sina Kylie at Archie kaya darating din yung panahon na kaming dalawa na lamang ulit ang laging magkasama. Gaya ng inaasahan ko, nagkaroon ng relasyon sina Rizzy at Archie. Hindi ko na ipinaalala pa sa kanya yung usapan namin dahil ayokong makaapekto yon sa sayang nararamdaman niya. Inalis ko na lamang sa isipan ko na hinahangaan ko rin ang boyfriend niya para hindi yon maging issue sa aming dalawa. Pero hindi rin naman nagtagal ang relasyon nila, Papa Dudut. Hindi raw kasi naniniwala noon si Archie na may patutunguhan ang relasyon ng isang college at isang high school student. Hanggang sa nabalitaan na lang namin na nakipagbalikan pala si Archie sa ex-girlfriend nito. Si Kylie naman ay parang nakalimutan na rin noon si Rizzy. At syempre hindi ko siya iniwan. Sa mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, akala ko po noon na ituloy-tuloy na yung pagiging maayos ng friendship namin ni Rizzy. Pero parang may gusto talaga siya noong patunayan. Noong mag-grade 12 na kami, bigla rin siyang nagkaroon ng interes sa student council. Hindi na rin naman ako nagulat noong nanalo siya bilang president dahil mula nang maging close sila ni Kylie ay marami na rin talagang nakakakilala sa kanya. Bukod pa roon ay siya rin ang pumalit na president ng Theaters Guild. Naging contributor din siya sa mga school paper. May mga araw na hindi ko na siya makausap sa sobrang dami ng activities niya. Sinubukan ko namang makisabay pero wala talaga akong hilig sa pagsusulat. Ayoko rin gumastos para sa campaign materials sa pagtakbo sa student council. At pagdating naman sa pag-arte, wala talaga akong interes doon, Papa Dudut. Sa Glee Club lang talaga ako nagka-interes pero bilang isang singer lang. Ayaw ko ring maging soloista kaya kahit doon ay konti ang naging kaibigan ko. Halos wala rin pumapansin sa akin doon maliban lang sa mga lalaki at mga tomboy na gustong magtanong tungkol kay Rizzy. Tinatanong nila kung pwede raw ba silang manligaw sa best friend ko. Pero lagi ko na lamang sinasabi na busy pa siya at walang panahon sa ganung bagay, Papa Dudut. Grabe sobrang busy mo na. Ngayon na lang kita ulit nakasabay kumain. Dami kasing activities. Alam mo naman kapag president ng student council. Hay, may Theaters Guild pa. Masyado mo naman kasing kinareer lahat. Kailangan kong gawin yun. May kailangan akong patunayan. Huh? Kanino naman? Sa pagkakaalam ko, di ka naman pinipressure ng parents mo. Tsaka, dun pa nga lang sa naging president ka, malaking achievement na yun eh. Hindi pa enough yun, bestie. Bakit hindi? Magaling ka na nga eh. Marami na rin nakakakilala sa'yo. Alam ko, pero marami pa akong gustong ma-achieve. Ikaw ba, ayaw mong makilala ka dito sa school? Dapat nga tumakbo ka rin para maging student council officer eh. Wala akong budget para sa campaign materials. Kung ayaw mo yon, bakit di mo itry sa ibang club
Para maging active ka rin. Boring naman kung sa Glee Club ka lang. Bestie, masaya na ako doon. Okay na ako sa ganito. Hindi ko naman kasi kaya yung ginagawa mo. Kala mo lang hindi mo kaya. Tignan mo ako. Ganyan din mindset ko dati, di ba? Magkaiba tayo. Tsaka, ibang-iba ka na ngayon. Parang wala ka nang di kayang gawin. Hindi ka ba napapagod? Napapagod. Siyempre tao pa rin naman ako, no? Pero dito ako masaya. Alam mo, may naisip na ako para sa ating dalawa eh. Ano yun? What if i-push natin na makapasok sa top 3? Seryoso ka ba, bestie? Eh di ba, masaya naman tayo kahit top 10 lang? Okay ka na dun? Alam kong magandang goal naman yung sinasabi mo, pero hindi kasi madali para sa akin, bestie. Magkaiba tayo. Paanong magkaiba? Matalino ka rin naman ah. Hindi yun ang ibig kong sabihin. Ano kasi, hindi lang naman pag-aaral yung inaatupag ko kahit nakauwi na sa bahay. Marami ding gawain doon. Di katulad sa inyo na merong kasambahay. Pwede mo pa rin naman i-manage yung oras mo para mas makapag-focus ka sa pag-aaral. Hindi yun ganun kadali, bestie. Tsaka kung ipupush ko yung top 3 na yon, hindi maiiwasan doon yung mapagastos. Hindi naman kami mayaman eh. Sinikap lang talaga ng mga magulang namin na makapag-aral sa private school. Kaya magkasama tayo dito. Nagigets naman kita sa part na yan. Pero sayang kasi eh. Marami ka pa sanang pwedeng gawin. Okay na ako sa ganito. Masaya na ako kung makakapasok pa ako sa top 10. Pero yung top 3, parang imposible pa. Ay, bahala ka nga. Basta ako, sisikapin kong magkaroon ng major achievements bago man lang matapos tong school year. Support na lang kita. Ano pa nga ba? Baka naman iniisip mo na ayaw ko lang talaga makipagsabayan sa'yo. Hindi ko lang talaga kaya yung gasto sa mga ginagawa mo. Nakakaintindi rin naman ako, bestie. Pero kung gugustuhin mo rin naman talaga yon, magagawan mo ng paraan eh. Bestie naman. Fine! Di na kita pipilitin. Papadudot, gustong gusto ko rin na makapasok sa top 3. Pero gaya nga po ng sabi ko kay Rizzy, hindi yun ganon kadali. Magastos po kasi talaga kapag nasa private school, lalo na kapag may mga extracurricular activities. Pero dati naman ay kontento na kaming dalawa sa top 10. Sapat na rin yung makasama kami kahit sa isang school activity lang para masabi na merong sinalihan. At aaminin ko na maganda naman yung goal ni Rizzy. Pero marami kaming pagkakaiba sa mga bagay-bagay. Mas madali para sa kanya na mag-focus sa goal na yon kasi mayaman sila. Hindi niya kailangang magtipid gaya ng ginagawa namin. Pag-uwi niya may kasambahay na mag-aasikaso sa kanya. Sa amin ay wala. Kami rin mismo ang maghuhugas ng kinainan namin. Kami rin ang magluluto, maglilinis ng bahay at kahit sa paglalaba. May schedule din kami. Ginagawa ko naman ang lahat ng time na yon para hindi na may kumpara pa sa kapatid ko, Papa Dudut. Sinusunod ko naman lahat ng gusto nila para sa akin. Dahil maganda pa rin naman yung performance ko sa school. Inaasahan ko noon na ma-appreciate na yon ng nanay ko. Hanggang sa magkaroon ng meeting ang mga magulang para i-announce ng advisor namin kung sino-sino ang pumasok sa amin sa top 5. Galing naman ni Rizzy, anak. Magkaibigan kayo nun, di ba? Opo, mag-best friend pa nga eh. Tsaka magaling po talaga siya, ma. Active din kasi siya dito sa school. Sa narinig ko kanina, president pala siya ng student council. Opo ma. Siya rin yung president ng Theaters Guild. Naku, marami pala talaga siyang inaasikaso, no? Napakasipag na bata. Kahit anak mayaman, nagsisikap talaga siya na magkaroon ng malaking achievement. Isipin mo yun, busy siya pero pasok pa sa top 5. Malaking tulong din po kasi na nakakasali sa mga activities eh. Ikaw ba, wala kang sinasalihan? Meron naman po, ma. Pero hindi kagaya ni Rizzy na sinasalihan lahat. Magastos kasi yung iba. Wala naman yan sa gastos, anak. Pagsisikapin mo talaga, walang imposible. Tingnan mo siya, oh. Ang ganda-ganda niya.
Ang saya niyan tignan. Top 6 ka dati, tapos top 8 siya. Pero ngayon top 5 na siya. Nakakabilib naman talaga yung dedikasyon niya sa pag-aaral. Swerte ng mga magulang niya sa kanya. May tutor naman siya, kaya mas napataas niya pa yung grades niya. Ganun ba? Eh di magpa-tutor ka sa kuya mo. Malaman, nakikita niyo pa ba si kuya sa bahay? Paano pa ako magpapaturo sa kanya? Ay, sa bagay. Busy rin kasi yung kuya mo. Hindi madali yung ginagawa niya kasi siya na nagpapaaral sa sarili niya. Ayaw niya kasi maging pabigat sa amin ng papa mo. Para daw mapagtuunan pa namin yung pagbabayad ng tuition mo at saka syempre yung baon mo araw-araw. Alam ko naman po yun, Ma. Kaya nga hindi na ako sumasali sa mga extracurricular activities eh. Kahit nga sa field trip, hindi na ako sumasama. Oh, nagtatampo ka ba anak? Pasensya ka na ha. Sapat lang kasi para sa tuition mo yung kaya namin ng papa mo. Alam mo naman na hindi rin kalakihan yung sweldo namin, di ba? Hindi naman po yun issue sa akin, Ma. Mabuti naman kung ganon. Naktignan mo oh, daming kumakausap kay Rizzy. Mukhang sikat talaga siya rito sa school nyo ah. Ibang-iba na siya. At least siya nakalabas na sa comfort zone niya. Kausapin niyo na rin po kaya. Ayan na siya oh, papunta na rito. Hi, tita! Uy, bestie, congrats sa atin ha! Iha! Congratulations! Nasaan nga pala yung parents mo? Hindi po nakapunta eh. Hectic po kasi schedule nila. Oh, sayang naman. Pero congrats pa rin sa'yo ha. Ang galing-galing mo naman. Thanks, tita! Magaling din naman po si Clea. Sayang lang kasi hindi siya nakapasok sa top 5. Sabi ko nga po sa kanya, i-push namin na makapasok sa top 3 eh. Kaso ako lang yung may pag-asa ngayon na ma-achieve yun. Ipagpatuloy mo lang yan, Iha. Malayo mararating mo sa pinapakita mong dedication sa pag-aaral. Ganun nga po. Marami pa po kasi akong gustong ma-achieve at gustong gawin bago matapos yung school year. Mabuti yan, Iha. Napakaswerte ng parents mo sa'yo. Papadudot, hindi ko maiwasang magtampo sa nanay ko nang iwanan niya ako doon para makipag-usap kay Rizzy. Ipinakilala niya ang nanay ko sa mga kapwa niya officers at iba pang nakakakilala sa kanya para ipakita kung gaano siya kasipag bilang isang estudyante. Best friend ko siya, kaya masaya ako sa mga achievements niya. Pero nang time na yon ay nakaramdam naman ako ng inggit. Tahimik akong humihiling na sanay ako naman yung pansinin ng nanay ko. Naging bukang bibig niya noon si Rizzy at halos marindi na ako sa mga naririnig kong papuri para sa best friend ko. Hindi man kasi direktang sabihin ni mama, pero alam ko na pinagkukumpara niya kaming dalawa. Akala ko ay doon na matatapos ang pagngingit-ngit ng kalooban ko. Pero nagulat ako nang imbitahan ni mama si Rizzy para mag-dinner sa amin. Tuwang-tuwa naman noon pati ang tatay at kuya ko nang makausap din nila ang best friend ko. Panay ang tanong nila tungkol sa buhay niya na parabang galing siya sa abroad at matagal nang hindi nakikita. Ilang ulit pang sinabi ng nanay ko na driver pa ni Rizzy ang naghatid sa amin pauwi sa bahay. Matapos ang araw na yon, nagbago na yung tingin ko kay Rizzy. Pero nag-guilty rin ako dahil ganon pa rin naman siya sa akin kahit na marami siyang kaibigan. Nag-aaya pa rin siya tuwing weekend sa paborito naming coffee shop at siya rin ang laging taya. Pero minsan ay may mga kasama kami mula sa student council o kaya naman ay sa theaters guild. Pinipilit kong maging masaya. Para sa kanya pero totoo lang. Inggit na inggit ako sa buhay na meron siya. Mas lalo pang nadagdagan ang pagkabwisit ko sa narinig kong usapan ng mga kaklase namin noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nasa comfort ako noon
nang marinig ko ang usapan ng mga kaklase ko. Nung una ay si Rizzy ang pinag-uusapan nila. Tungkol yon sa schoolmate namin na gustong manligaw sa kanya na sina Justin at Lance. Mag-best friend ang dalawang yon. Balak daw kasi sanang ligawan ni Lance si Rizzy, pero bago yon may nagugustuhan na raw ito dati at nabanggit nga nila ang pangalan ko. Hindi ko napigilang mainis nang sabihin nila ang si Rizzy yung dapat ligawan at hindi ako. Wala naman sanang problema doon, pero sa pagkakasabi nila, para na rin nilang nilait ang itsura ko. Sa best friend ko raw dapat manligaw yung mas gwapo at hindi sa akin. Hindi ko gusto yung pakiramdam na naiinis ako kay Rizzy dahil sa pagkukumpara ng mga tao sa aming dalawa. Siya na lang kasi palagi ang napapansin. At sa aming dalawa ay mas deserve ng best friend ko lahat ng mas magandang bagay kesa sa akin. Unang-una, pinagkukumpara kami sa itsura. Ang hirap kasi sa ibang Pinoy, porque mas maputi, yon ang mas maganda para sa kanila. Sa kulay sila ng balat nagbabase. Parang nawawalan ako ng halaga kapag siya yung kasama ko. Kahit kasi sa pamilya, mas bida si Rizzy. Lahat ng appreciation na kailangan ko para lumakas ang loob ko ay nawala ng dahil sa kanya. Hanggang sa mapag-usapan namin ang tungkol doon. Bakit parang tahimik ka masyado ngayon, bestie? May iniisip lang. Problema ba? Ano pa nga ba? Alam nga naman magsaya ako kung may problema ako, di ba? Uy, grabe. Nagtatanong lang naman ako. Ano ba kasi yun? Baka may maitulong ako. Wala yun. Nakakahiya naman kung idadamay pa kita doon. Bakit nga pala di mo kasama yung mga new friend mo? Bakit ko naman sila isasama? Bonding natin to. Minsan ko lang naman sila isama dito sa cafe. Nagtatampo ka ba? Ha? Hindi ah. May narinig lang kasi ako na di ko nagustuhan. Tungkol saan? Sa ating dalawa. Anong ibig mong sabihin? Narinig ko yung mga kaklase natin sa comfort room last time. Pinag-uusapan ka nila. Tapos, ano pang sabi nila? Gusto ka raw ligawan ni Lance. Pero bago yon, may nauna pa raw siyang nagustuhan. Sino naman daw? Sino pa? Di ako. Tapos sabi nila… Tapos sinabi nila na ako ang mas dapat na ligawan ni Lance, ganun ba? Ganun na nga. Ay, sabi ko na kaya ka naiinis kasi pinag-compare tayong dalawa. At sa comparison na yon, ako yung the better one, tama? Paano mo naman nalaman yan? Bestie, kahit busy ako, friend mo pa rin ako, no? At nanonotice ko pa rin yung ganong bagay. Kala ko kasi wala ka nang pakialam eh. Grabe ka naman. Ganon ba talaga ang tingin mo sa akin? Naging busy lang talaga ako sa school. Pero 'di ba, nagkakasama pa rin naman tayo. Hindi naman tayo nagbago, 'di ba? Okay naman tayo. Ikaw, okay ka. Masaya ka kasi napapansin ka na ng lahat. Marami ka nang na-achieve. Ako? Eto pa rin. Pati nga parents ko, ikaw na yung gustong-gusto eh. Bukang bibig ka nila. Alam mo, kung mayaman lang ako na kagaya mo, nagawa ko rin sana lahat yun. Madali rin sana para sa akin na makapasok sa top 5. Naiinis ka ba kasi na-achieve ko yung mga yon? Hindi. Masaya ako para sa'yo, totoo yun. Proud nga ako sa'yo eh. Naiinis lang ako sa mga tao na lagi na lang tayo pinag-compare. Yung kapag magkasama tayo, parang wala lang ako. Sa lahat, ikaw yung mas magaling. Mas dapat maging ganito, ganyan. Nakakainis na. At sa tingin mo ba kasalanan ko kaya nangyayari yun? Kasi dapat na kontento na lang ako sa top 10 at sa pagiging mahiyain ko? Ganun ba, bestie? Bestie, hindi. Deserve mo naman yan eh. Kaya nga sabi ko, di ba, masaya naman ako para sa'yo. Kung naiinggit ka, ilugar mo naman, bestie. Kasi wala naman akong ginagawa na makakasama sa'yo. Hindi ko kontrolado yung ginagawa nilang pagkukumpara sa atin. Wala ako doon every single minute para sawayin sila. Pasensya ka na. Hindi ko lang talaga napigilan yung emosyon ko. Alam mo naman na ang hirap kapag limitado lang yung pwede mong gawin, di ba? Oo na, naiinggit ako. At alam ko rin mali yun, kaya sorry. Ay, hindi nga natin dapat ito pinagtatalunan eh. Malapit nang matapos yung school year at di natin sure kung magkakasama pa rin tayo sa iisang university.
Kaya sana maging okay tayo. Sorry talaga, bestie. Sige na. Sorry din na naramdaman mo yon dahil sa akin. Okay na tayo? Kung okay ka, ganun din tayo. Mga padudot, naging okay naman kami ni Rizzy pagkatapos ng maliit na pagtatalong yon. Nag-exam na rin kaming lahat sa iba't ibang school at syempre kasama na doon yung top 5 universities sa Metro Manila. Alam ko naman na nasa kinikita ng magulang ko ay mas realistic na makapag-aral ako sa isang state university. Pero dahil nakapasok si kuya sa isa ring kilalang university at nagka-scholarship pa, pinangarap ko rin na makapag-aral doon. Pareho kami ni Rizzy na pangarap ang university na yon. Gaya ng inaasahan ko dahil may pera si na Rizzy ay nakapag-exam siya sa 5 top universities. Nang magkaroon pa ng pagkakataon ay dinala rin siya ng magulang niya sa Cebu para makapag-entrance exam sa isa ring kilalang university doon. Ako naman bukod sa 2 mamahaling eskwelahan. Nag-exam din ako sa 2 state university. Magkakasunod na buwan ang dumating ang results mula sa iba't ibang school. Gaya ng inaasahan ko, nakapasa si Rizzy sa halos lahat ng pinag-examan niya maliban lang sa State University na gusto ng halos lahat ng incoming college students. Laking gulat ko naman dahil nakapasa ako roon. Pareho namang kaming nakapasa sa mga mamahaling eskwelahan. Kaya nag-apply ako kaagad para sa scholarship. Kapag nakapasa ako, kahit papaano ay may pagmamalaki ako sa mga magulang ko. Pero sa kasamaang palad, hindi ako nakapasa sa scholarship. Kaya sinabi ng mga magulang ko na huwag na lamang ako doong mag-aral, papadudot. Bestie, please, tahan na. Maganda pa rin naman yung papasukan mong university. Pero hindi ako nakapasa dun sa gusto kong school. Magkakahiwalay na rin tayo nun. Eh ano naman, magandang school pa rin kaya yon kahit state university pa yon. Madali kasi sa'yong sabihin yan kasi nakapasa ka sa 5 choices mo. Sa 5, Rizzy. Tapos afford mo pa kahit alin dun. Samantalang ako, dun ako mapupunta sa second choice ko. Pati nga course eh. Second choice ko lang din yun. Ano ka ba, Clea? Nakapasa ka sa pinakamagandang state university dito sa Pilipinas. Kaya hindi ko maintindihan kung ano pang kinaiinis mo. Kung nakapasa nga lang ako doon, mas pipiliin ko yun eh. Tapos ikaw, hindi ka pa masaya? Napaka-unreasonable mo naman. Ako? Unreasonable? Alam mo ba kung gaano ko kagusto na makapasok sa top 3 sinasabi mo? Pero hindi ko kaya yung mga gastos para makipagsabayan sa inyo. Pero sa'yo, madali lang yun. May pera ka eh. May tutor ka pa. Sa tingin mo, napasama lang ako sa top dahil may tutor ako? Clea, pinaghirapan ko yon. Nandun na tayo sa may advantage ako dahil doon. Pero kailangan ko pa rin pagsikapan lahat. Hindi mo ba nakikita kung gaano ako kapagod palagi? Ginusto mo yan eh. Dati naman sapat na sa atin na makapasok tayo sa top 10 pero naghangad ka pa ng sobra. Para ano? Para mapansin ka ng lahat? Well, congrats! Kasi sikat ka na. Pati nga yung usapan natin nung tungkol kay Archie nakalimutan mo na eh. O baka naman mas tamang sabihin na kinalimutan mo. Talaga ba? Yun pa rin ang issue mo? My gosh, Clea, ang tagal na nun. Tsaka hindi rin naman kami nagtagal ni Archie, di ba? Alam mo, kaya ka nagkakaganyan kasi hindi mamatay-matay yung inggit mo sa katawan. Hindi mo kasi ako naiintindihan eh. Sa bagay, paano mo nga naman maiintindihan paborito ka ng lahat? Puring-puri ka lagi ng mga teacher natin. All eyes sa'yo yung mga schoolmate natin. At pati mga magulang ko, ikaw yung gusto. Kasi nga naman, pasok sa top 5. President ng Student Council, President ng Theaters Guild. Sa madaling salita, bidang-bida ka sa lahat. Pabida ka eh. Wow naman sa pabida! Kasalanan ko ba na ginusto ko na mag-improve pa? Alam mo kasi kung gugustuhin mo talagang makapasok sa top 5, kaya mo eh. Kasi kapag gusto, laging may paraan. Pero ikaw, pinili mo na makontento na lang sa top 10. Talaga? Eh di congrats sa Student of the Year na enjoy yung nakukuhang atensyon. Sa narinig ko ngayon sa'yo, gets ko na. Gets ko na kaya mong ipagpalit yung friendship natin sa pagiging pabida mo.
Kung gusto mo, doon ka na tumira sa amin eh. Para ikaw na lang ang anak ng mga magulang ko. Total, gustong-gusto ka naman nila, di ba? Naririnig mo ba yung sarili mo? Mula elementary tayo, ikaw na yung nagdadala sa akin. Kasi nga di ba mahiyain ako noon? Tapos ikaw yung malakas ang loob sa ating dalawa? Kaya akala ko magiging proud ka sa akin. Akala ko magiging masaya ka sa lahat ng achievements ko. Para sa'yo na naman. Ikaw na naman. Kung alam mo lang kung gaano ka kaswerte, hindi ka mag-iisip ng ganyan. Ni minsan ba nakita mo yung parents ko dito sa school? Wala sila lagi, di ba? Si Yaya lang yung lagi kong kasama. Siya yung pinakikisuyuan para samahan ako dito sa school kapag kailangan ng presence ng magulang. Samantalang ikaw, never nawala yung nanay mo. So ngayon pinapalabas mo na napakaswerte ko sa mga magulang ko? Eh wala nga silang ginagawa para tumaasweldo nila eh. Hanggang ngayon nagtitipid pa rin kami. Tapos ayun, bidang-bida na sa kanila si kuya, dumagdag ka pa. Then sorry. Sorry kung akala mo inagaw ko sila sa'yo. Masaya lang kasi ako noon na naramdaman ko sa kanila yung pagiging magulang sa akin kahit saglit lang. Alam mo ba kung bakit nasabi ko na swerte ka sa kanila? Kasi mapopromote na sana sila eh. Pero hindi nila tinanggap kasi kakailanganin na rin nilang magtrabaho kahit weekends. Ayaw nila na mawala ng time sa'yo, sa inyo ng kuya mo. Samantalang ako, kahit na mismong graduation day, walang pupunta para sa akin. Tapos yung sinasabi mo na all eyes sa akin yung mga classmate natin? Clea, alam naman nila na medyo masungit ka. Pero pinapakilala ko pa rin sa'yo yung mga nagiging ka-close ko. Tapos anong ginagawa mo? Hindi ka man lang umingiti na parang pinaparamdam mo na ayaw mo sa kanila. Kaya wag mo isisi sa akin na natutuwa sila sa akin at hindi sa'yo. Kasi sa totoo lang, ikaw yung may gusto na maging ganyan ka. Hindi ako. Nagulat ako sa narinig ko noon mula kay Rizzy Papadudut. Pero nagalit din ako. Sa katunayan, dumating at lumipas ang graduation namin na hindi kami nag-uusap. Hanggang ngayon, na first semester na namin, natuloy siya sa mamahaling university. Ako naman sa State University talaga pumasok at isa ring scholar. Pero aaminin ko na ngayong wala na ako sa private school. Nakahinga na ako ng maluwag dahil hindi ko na kailangang umastang mayaman. Pero tuwing nakikita ko ang mga post ni Rizzy sa Facebook, parang bumabalik sa akin yung naging huling pag-uusap namin. At tuwing naiisip ko yon ay napapahiya ako sa sarili ko. Hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman sa pagkakaibigan namin ni Rizzy. Aminado ako na medyo masungit nga ako noon at palaban din. Pero naisip ko rin kung kailangan ko nga ba talagang magbago para sa ibang tao. Wala naman akong sinabi na gusto kong maging mahiyain si Rizzy habang buhay. Pero hindi ko maintindihan kung bakit kailangan pa niyang kaibiganin yung halos lahat ng estudyante sa school namin. Siguro'y nasanay lang din ako na kaming dalawa lang yung magkaibigan. Baka nga naging selfish talaga ako, Papa Dudut. Sa ngayon ay hindi ko pa rin alam kung anong gagawin ko dahil hindi pa rin kami nagkakaayos ni Rizzy. Sana po ay makahingi rin ako ng payo sa mga nakikinig ngayon. Hanggang dito na lamang po muna, Papa Dudut. Maraming salamat po sa pagbabahagi ninyo ng kwento ko. Taos-pusong nagpapasalamat din po ako para sa Barangay LS sa patuloy na pagbibigay ng pagkakataon sa amin na makapagbahagi ng kwento dito at mapakinggan pa ng libu-libong mga listeners ninyo. God bless, Papa Dudut, at mabuhay ang Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Clea. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever!